Hello, good morning. Welcome back to my channel. Isang mainito na kabuntagon. So mag-update ulit tayo kung nahuman ng ilang terrace. Wow. Ang bilis. So dito, ito yung kanilang entrance papuntang terrace. Wow. Nahuman na yun ang ilahang terrace. So, puro bakal yung ginamit dito kasi wala na silang kahoy. So, ang size nito is 6 by 10. Yan. So, meron na ding flooring. So, may dalawang gwardiya sila. Si Opoy o si Yupi. So, nagtaod si Yubitoy ron o mga pultahan. Na nagbalat sila og kuan. Unsa man na? Bungon. Manay ismoko. Ismoko niyo bitoy. So nilagyan din ng flashing. Saka fascia board. So, gumamit sila ng tubo para mas matipid. Nakakatipid pag ito yung ginamit. Kasi mahal ngayon yung mga presyo ng materials, simento, tumaas lahat. Ito yung kanilang main door. So, very simple ang kanilang design. Pero nindot siya. Yung mga uso ngayon. So, hindi na siya kailangan kulayan kasi may color na siya. So, pasok tayo dito sa loob. Yo. So, basa ko mo yo. So, nakapag pintura na din sila. So, yung color dito, yung parang surprise cream. Maraming siyag ko ng color sa hindi po siya dilaw. Medyo dirty white. So, isikan code pa nila daw to para mulutaw gid ang color. So, ito yung door para sa mga kwarto. Yung molded door. So, may kulay na siya. Pero bawal to siya mabasa. So, talagang para lang siya sa mga kwarto. Nagkabit rin siya bitoy sa doorknob. Dito, napinturahan na din. May tao dito wala? Wala. Knock. Yan. So, napinturahan na din. So, maganda na siya. So, sunod simana po. Ikabit na sa mga window. Ayaw! Tiyo, pinturahan ka ng yuyo. Mailhag dikit-dikit. Ambilan ko, be. Ako'y kuha, be. Kay magkuha. Daghan mang lihi-lihi. Ito yung itsura ng tourist nila. Yung style ng atot nila. Ang half brush. Maganda siya. Simple lang pero maganda.